Gustong kumain sa fast food pero feeling tinatamad ng lumabas? Saktong-sakto, tuturuan namin kayo dito sa Filipino Recipes Guide ng Pork Chow Pan. Maghahanda lang po tayo ng mga sumusunod. 150 grams ground pork, 1/2 cup mixed vegetables, 3 tablespoons oil, 1/2 small sliced onion, 1/8 cup water spinach, 2 pieces eggs, 1/8 cup soy sauce, 3 cloves sliced garlic, 2 tablespoons oyster sauce, 3 cups cooked rice, 1 teaspoon salt, 1/2 teaspoon pepper, and 1 tablespoon sugar. We will cook first the egg. Maglalagay lang tayo ng konting oil sa ating preheated pan, tapos ilalagay na po natin ang itlog at asin, saka naman natin ito hahaluin ng mabuti. Kapag naluto na ang ating scrambled egg, itatabi muna natin saglit. Ngayon naman po ay maglalagay ulit tayo ng konting oil sa pan and then garlic, onion at igigisa natin sila ng mabuti. Ilalagay na po natin ngayon ang ground pork, tapos hahaluin po ulit natin ito ng mabuti. Maglalagay na po tayo ng oyster sauce, soy sauce, pepper, at sugar, and then let's mix it well. Kapag nahalo na po natin ang mga ingredients na ito, saka naman po natin idadagdag ang mixed veggies po natin, then hahaluin natin ulit ang mga ito. Ngayon naman po, we will add our chopped water spinach at saka natin muli itong hahaluin. Ilagay naman po natin ngayon ang ating pre-cooked rice para sa ating finale. Then, hahaluin ulit natin ito at saka naman po natin ilagay ang scrambled eggs na itinabi po natin kanina.
Ayan na po, pwede na natin iserve ang ating pork chow pan. Better serve while hot. Have fun po! Please, don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Salamat kit kaayo guys!